Assalamualaikum! Hello guys and hello world! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Sheikha. Magchika-chika po tayo sa aking channel or sa inyong channel din. So guys, mag-unboxing po tayo ngayon. Bumili po ako ng panibagong cellphone. Kasi po guys, pangdagdag ko po sa aking pag YouTube, try and try until success. So, ito na po guys. Binili ko po to siya guys sa Lolo Hypermarket sa electronics po. Kasi naghahanap po ako ng mura or ano lang, sapat sa aking bulsa. Kasi wala po tayong trabaho guys. Ito yung resibo guys. So, ayan. So, 2 years warranty po siya guys. And 1 year lang pala. 1 year warranty service. Ayan guys. So, ito po yung headset. Saan po natin? Kasi gagamitin ko na po to bukas. Ito yung ganda ng kulay. Yung headset niya guys. So, ganyan. Separate po siya, guys, ng lalagyanan yung headset. Tapos, ito na po, guys. Shield na shield po siya, guys. Ganito po sa ibang bansa. Naka-shield talaga. So, ito pa, guys. Meron siyang ano. Ano ba yan? Ano ba yan? Ganyan ba yan? So, yan. Bubuksan na natin. Vivo brand pa rin yung kinuha ko guys kasi yung phone ko is sanay po ako sa Vivo na Microsoft Android kasi parang mas madali po sa akin guys. Tapos ang Vivo kasi po guys is ang tagal talaga siyang maglobat is 5,000 mAh your battery niya yung quality niya guys. So, ito na po siya, guys. Buksan na natin. So, ito po, guys, is Y15. Ay, ano pala? Y1 is? Iwan ko. Y1S. Ayan. Y1S. Para siyang guys, madilim. Ayan. So, bubuksan na po natin. Matigas. Matigas siya. Ayun. Ayan guys. So, ito po ay cover. Libre na po siya ng housing, guys. Ito na po siya. Tapos, yung manual kung paano po siya gagamitin. So, yung kanyang housing. Yung barcode niya, guys, na talagang original siya, guys. Ayan. Mura lang ito guys. So, ito na guys. Shield na shield po siya. Naka-plastic. Ayan guys. So, ang kulay niya po, ang pinili ko po ay pang boy. Black and blue. Green, light green I think. Ayan siya guys. Ang pinili ko po ay yung nandito sa central ang camera. Kasi gaya po din itong isa kong phone na nasa central camera guys. Ayan. Ayan siya. Gaya din ito. Kaso lang ito is isa lang. Kasi mamurahin lang guys. Tapos ito is marami yung niya mata. So, ito na guys. Ilagay na natin.
So, kasi bago natin to guys, bago po ito guys, na binili natin. So, kailangan i-charge muna natin siya bago po natin buksan. Para magkaroon po siya ng yung power, electricity, para hindi siya madaling malubat. Ganun yung technique guys. Kasi yan ang lagi kong ginagawa po sa mga cellphone ko. Na bago ako bibili, bago ko siya bubuksan, i-charge ko muna siya ng within 12 hours. Tsaka ko po siya bubuksan. Yan so ito guys, itong pin niya guys, yan guys. Yung pin niya is, yun yung pang ng SIM card. Pag naglagay. Pero hindi ko na kailangan to. So, ito na po yung charger na guys. Dugtong. Original po itong mga charger na guys. So, hindi ko po ito gamitin guys kasi meron akong ganitong dalawang charger. So, for extra na lang guys nito. Kasi i-charge ko muna siya guys. Yan. Tapos, bubuksan ko po siya guys pag papakita ko po sa inyo kung i-install ko na po yung ating bagong account natin ng ating email. Yan guys. So, i-charge lang natin siya guys within saan ba yung manual nito siya? Babasahin muna natin yung ayan guys, oh. I-charge na siya. Babasahin muna natin siya guys, yung manual para po may tayo guide. Ito po. Dalawa pala siya. Kasi yun guys, ba ito? Dalawa kasi nagiging English in Arabic. Ayan. Dito kasi guys, pag original talaga, may talagang translation yan. Arabic in English. Ang niya. Ito yung Arabic. Tapos, napagkasulat. Tapos, ito yung English. Para po ay, po siya guys. Maintindihan. So, before So, nakasulat lang dito guys is safety for instruction. Yung mga hindi kailangan gawin. Tapos, hinahanap ko po yung kung paano siya bago mo siya bubuksan. Ang dami guys eh. Kasi ako tamad ako magbasa. Pero guys, experience ko po, based on my experience guys, ako talaga pag bumibili ako ng phone, i-charge ko talaga siya na within 12 hours in a long time. Kasi po guys, para po magsisave po siya ng parang kumbaga lalawak yung yung current save ng electricity. So, para matagal po siyang maglobat. Kaya ganun guys. Ito 2 days ko to ginagamit guys. Kahit paanong internet. Ang dami kong guys, mga application. Tapos nanonood ako ng mga video. Hindi siya madaling maglobat talaga. Certified talaga ako. Kaya gustong gusto ko po ito. Ito namang iPhone ko guys. Ito
hindi talaga to, mas madali siyang maglobat, kaya hindi ko siya masyadong ginagamit kung sa travel. Ito talaga kasi ang tagal niya talaga malobat guys, is 5,000 yung ano niya, ang niya, ano ba yung ibig sabihin ng battery, type battery. Ito naman siya guys is 4,030 lang, kasi wala nang iba ito lang, wala na akong option, kaya ito na lang kinuha ko. Ang pinakamura is worth of 4,000 in Philippine money. Yun lang kasi ang abot kaya ng ano ko guys, pera kanina. Wala nang pera kasi walang trabaho. So guys, update lang natin siya guys. Ayan po. Wait for a while. Matatapos na rin siya guys, para bago po yung ating system at mabilis po siya. So ayan na guys, nag-update na po siya. So guys, nag-optimizing the application pa siya to until 1 to 67. So ang tagal niya pa guys, kasi parang ina-upgrade po niya yung mga application natin sa ating Android software. Ayun guys, biglang bumilis, nagiging 64 na siya. So 67, alright. So, ayan na guys. Upgrade na siya. So, guys, that's it. Only my unboxing new phone. Kung nagustuhan nyo po ang aking video guys, just like and share and subscribe sa hindi pa po nag-subscribe. Itong video na to sa mga bago pa po na bumili ng cellphone o sa hindi pa po marunong. Sana po ay makuhaan ninyo ng aral po ang aking unboxing open new phone. Thank you for watching. See you on my next vlog video.